So, ang topic po natin ngayon mga kaibigan ay dalawa Yung tungkol sa deep well na binanggit ni Sir Goryo Shima yan, Ito po yung kanyang topic na gusto natin pag-usapan At yung isa naman, planning to own a successful water filling station Siguro susunod nating na video yan Pero for the meantime, ito po ito para ito. Ito, tuwan sigurado yung mga may mga water refilling station dyan. Yung may mga water refilling station dyan na nag-ooperate na, sigurado. Ito ay inihintay-hintay ninyo. It's about a source of water refilling station, yung deep well. Required po ba talaga na more than 25 meters away from the septic tank kahit anim na tubo ang lalim? Yan. So, syempre, bago ko sagutin yan, i-share nyo po ang video. <laughs> yan. Like and share. Tapos punta kayo sa YouTube ko ah. Share niyo po ah, ano po, subscribe niyo po ang aking YouTube account. Okay. Now, bago ko sagutin kung pwede ba talaga, ikukuwentuhan ko na lang kayo. Kayo po ang sasagot sa tanong na 'yan. Yan, 'yan ang maganda doon. Ano pare? Sila, kayo mismo ang sasagot sa tanong niyo 'yan. Yan, kung paano ko gagawin 'yan? Simple lang po 'yan. Okay. Magkukuwento lang ako doon tayo sa ano muna tayo mga kaibigan so ito po yung watermax <laughs> once upon a time in watermax ito po yung bahay yung bahay po na yan ay nandyan po yung diagram kung paano yung maduming tubig ay pupunta sa malinis na tubig kagaya po na nakikita nyo po ngayon ito po siya Okay? Ba't ay gumalaw? Ay, ay gumalaw. Sagad so, na yun. Na. So, yan po. Ngayon, yan po yung istorya. Yeah. Ito yung maduming tubig nasa green. Ito naman po yung malinis. Okay. So, may, da, may meron tayong pag-uusapan. Hindi lang yan. Now, bago tayo po ang proceed sa deep well installation, Ano nga ba unahin ko? Yung aquifers? Pag-usapan mo po natin mga kaibigan kung ano ba yung mga ano, yung mga ah, uh, tawag dito. Mga klase-klase ng mga deep well. Ayan. So, sabi kasi nila, basta may lumabas sa tubig sa ilalim ng lupa, deep well na yun. Mali po. Meron pong mga classification yan. Okay? Meron pong ah, uh, unconfined aquifer. And po. Meron pong ah, uh, mali yung con uh, confined aquifer. Yung natawag natin malinis na tubig na. So, paano po natin na didis na na, na pag-aaralan kung paano yung pagkakaiba-iba po niyan. Okay. So ito po, halimbawa, yan po yung uh, bahay ng ninyo, halimbawa. So based on dun sa chart, ito po yung water table. Okay, so yung nandito ngayon sa tabi ko, ito po yung tiyatawag nating balon. Yan, so commonly balon. Tapos yung nandito naman sa river, itong river na to, yan po ay, uh, uh, yan po yung parang mga kanal o mga lawa na umaagos yung tubig. So yan, lahat naman po yan ay water resources. Okay, pag nagboon po kayo ng tubo, commonly sa mga area ng San Fernando, San Fernando Leon yun. Kung muli na nakikita ko, puro ito, yung balon. Yan ang karamihan na ginagamit doon. Okay? Now, sa mga nagdi-drilling naman po, ayan, hindi po komo malalim, maganda ang tubig. Ayan, let me remind you. Ito po, kung makikita nyo, yung water table, yung geographic design ng lupa. Ayan, ha? Makikita nyo, islog. So, may hill sa taas, tapos meron po siyang Kapatagan dito sa baba. So, kapag po ganito kalalim, napansin nyo yung dito sa kabila. Parang may pounting. Flowing artesian well. Yung parang sasabi natin eh, bukal. So, yun yung tiyatawag natin, uh, ang tawag doon sa Tagalog, bukal, no? Bukal. Ayan. So, yan po yun. Para nagkaroon ng bukal, kung makakita nyo, yung water table, ito, yung guhit na ito, yung guhit na yan, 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 potol-potol. Papunta doon sa kabila, yan yung taas ng water table. Dito po, may zoom ko ba ito? Hindi ko na may zoom. Ayan. Yung, yung taas ng water na confining wa water layer niya, mas mataas yung confining water level niya doon sa flowing artesian well. Kaya po, ang tendency, nagkakaroon siya ng bukal o ng paglabas ng tubig galing sa tubo. So, para malaman nyo po yan, kailangan pag-aralan nyo po yung geographic design ng lupa. Kung nasang area po ba nanggagaling yung well o yung tubig para magkaroon kayo ng bukal. But for the meantime, ito po yung commonly na yan, yung artesian well naman po na ginawa. Kapag ka uh, ang water table po kasi, kung makikita nyo, ito yung soil, di ba? Ito yung soil. Ngayon, dun sa soil, pagbaba niyan, ito, ang soil po is effective na filter din. Filter din po yan yung ito, ito, ito yung brown. Nakaka-filter din po yan ng tubig. So, kapag kan tubig bumaba sa ilalim, meron tayong aquifer na tinatawag, which is yung parang, uh, uh ba, parang ang tawag ko po dyan, yung eh, malaking tangke sa ilalim ng lupa. Yan. During summer season, merong mga aquifer na natutuyan ng tubig. Ito po yun. Pignan dito. Natutuyos ang tubig kasi mas kokonti ang tubig niyan. Pero hindi lahat ng lugar ganyan. Ito po ay sample ko pa lang. Marami pa akong bibigay sa inyong sample. Ngayon, may mga areas na nauubusan nito during summer. Perfect example po ito, mga kaibigan, yung lugar namin dito sa Alcala. Dito po sa Alcala, ang mga ano po dito, during summer, dito sa Alcala, sa amin, sa lugar namin, ganito po yung condition. Actually, we're in Kapatagan area nakapagtagan po kami. Ngayon, ito pong nasa likod ko ngayon, ito po yung unrefined water. Usually, ito yung nakukuha ng mga magbubukid. Yung mga ginagamit sa patubig. Ito po yon. Ngayon ang tanong, pwede ba gamitin sa water station yan? Pwede. Pwede po yan. Basta maganda rin yung system na gagamitin nyo. Ngayon, yung, un, yung confined water naman sa ilalim, ito. Ito yung tiyatawag nating deep well. Ito yung second layer. Kung mapapansin nyo, Uh, sand o, o, o lupa andito, tapos water table, yun andito sa kabila. And then dadaan po ito, uh, for example, ito yung mga bato-bato. Ito, ito, yung brown, itong brown na ito. Ito yung mga bato-bato na bago makapenetrate yung tubig doon, na-filtered na po niya ng mas maayos. So kaya confined aquifer na po siya. Tendency po niyan, dahil mas malalim po siya, nagiging mas malinis yung lumalabas sa tubig. So, ganyan po yung water table natin na nandito. Kaya ang magpuposo, ang mga gumagawa ng drilling po, ang sabihin sa inyan, kung hindi isang tubo at kalahati ang ibabaon, lalagpasan nila yung layer na to na isa, magiging apat or magiging anim. Pero yan, marami po ako sigurong nagtatanong, Sir, pag po ba ang tubig, ang, ang binaw naming tubo, pag malalim, mas maganda. Hindi sa lahat ng sitwasyon. Sabi ko nga ito, parang ito nakikita ko sa okay sa amin, sa lugar namin dito sa Alcala, sa Pangasinan. Pero kung pumunta ka ng part ng San Carlos, Pangasinan, ganito naman po yung problem sa kanila. Now, ito po yung water table. Since we are, uh, tawag dito, we are uh, surrounded by a sea. Ayan. Sa buong Pilipinas, actually, hindi lang sa Pangasinan, no? We are surrounded by sea kasi tayo po ay isla. Ngayon, ganito po yan. Ito po yung sea. Kung nakikita nyo po. So, kung napansin nyo, ito po, sea. Okay? Ito yung dagat. Mga kaibigan. So, dahil ito yung dagat, ngayon, karamihan po, gumagawa ng dagwell. Okay? Saan ba maraming dagwell? Sa San Fernando, laon yan. Dagwell. Yung binanggit ko kanina sa kabilang chart. Ito yung dagwell. Okay? Ito yung dugwell po. Ito, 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 ito. Dugwell yan. Yung may, may timba. <laughs> Pero dito sa chart po na to, ito kasi surrounded by sea tayo. So, pag-usapan natin kung ano yung nandito ngayon sa atin sa Pilipinas. So, commonly dugwell, ito yung itsura ng dugwell. So, from uh, grass, soil, and mga lupa, and then mga uh, certain gravel na nakukuha natin. So, magkakaroon tayo ng dugwell. So, ito yung storage na water. Yes, nauubusan yan. Like the problem sa, alam ko mga lugar, kapag dug well ka, nauubusan ka ng tubig, during summer season, ayan. pero during rainy season, marami kang tubig. Kaya lang, kapag ka water refilling station, commonly, nawawalan wala din po kayong tubig. Now, ito naman po. Yan. So, ito naman pong isa, I could say na ito po yung deep well na. Okay? So, siguro ito, kung susukatin natin, ito yung isang tubo, dalawang tubo, ito, dug well. So, ibig sabihin, mga 40 feet po yan. 40 feet, o 6 meters. Ito naman po, around mga 6 na piyesa. na tinatawag, o 7 na piyesa. Kaya lang po, kaya po tayo kumukuha ng permit sa NWRB, sa National Resources Board, to get this kind of details. Ayan mga kaibigan, lahat po ng mga water filling station, pag naka well kayo, dapat required po sa inyo ang water permit. Yes, lahat po ng binibenta natin na tubig sa merkado, dapat meron tayong permit. Meron tayong water permit na tinatawag. So, ina-applyan po natin yan sa NWRB. Okay, may nagsasabi sa atin, di ba bawal magpagawa ng poso? Yes, bawal. Kung walang permit. Pero kung may permit po yan, sa government, national government natin, pwede yan yun po yung sabi ko po na uh, permit sa mga water refilling station owner. Sa nakakakuha niyan? Sa NIA and sa NWRB, sa National Water Resource Board. Tama ba? <laughs> Ayan, basta yun na natatandaan ko. <laughs> so anyway, uh, so ito na po yung uh, tiyatawag nating deep well. So dito, dahil sa nakakuha tayo ng datos o impormasyon o mga tawag dito, nilagpasan dito, may clay yan eh. Ito yung clay. Oh. Yan. May clay tayong lalagpasan and then gravel ulit. Tapos makukuha natin yung magandang water. Now, mga kaibigan, dito ako hata. Yan. Kung mapansin nyo po ito, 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 ito. Ito pong well na to, dapat saktong-sakto siya. Pag sumobra ka dyan, mangyayari po dyan, mapapasama po ang deep well. Ito, commonly na nangyayari po ito. Babanggitin ko yung mga lugar na alam ko ang problema sa Marilao, Bulacan. Ayan. Bukawe, Bulacan. O, oh, ano pa? Mapansin mo, bakit sa mga lugar na yan, Marilao, Bukawe, bakit sa lugar na yan, hindi naman sila malalapit sa dagat? Pero bakit maalat ang tubig? Bakit pag dinilig mo yung halaman nila, namamatay using their own deep well? Ito ang problema. Ito na. Yan. So, as you see, dahil karamihan sa nagumagawa ng poso, <clears throat> ay walang datos, hindi na pag-aralan, tira ng tira, nasisira po ang natural resources. Sa Marilao Bulacan, na uh, ano ako doon, nakaka-experience ako, nakakausap ako doon. 70 na tubo ang binabaw, na gano'ng kalalim yun. Napakalalim. 70 na tubo. Sabi ko nga, baka pag tinusok mo ang tubo, matusok mo si satanas doon sa ilalim eh sa sobrang lalim. <laughs> Pero ito nangyayari. Commonly, ito ang common mistake ng mga driller. So, kapag na sobra ng lalim, tignan niyo po yung chart ko. So, ito po ah. Okay na sana yung sakto. Ito yung sakto. Ngayon, dahil ang magpuposo ang thinking niyan, kailangan mapalalim ko yung kontrata ko kasi kung magkano ang tubo, ayun din ang labor ko. Pag mas malalim ang deal ko, mas malaki ang kita ko. Yan ang ugali ng mga magpoposo Nawala namang datos. Pag hiningan mo ng datos, sige, laliman mo yung hukay, pero nasa ng datos. Nasaan yung national data research mo? Nasaan yung, uh, asan yung altitude and uh, ano, altitude ng uh, isang uh, lugar na to Halimbawa, magpapagawa ka ng deep well. Nasaan yung dokumento? Siyempre, dahil magpupuso lang po yan, ang gusto lang po eh, maka, makakontrata, eh, tusok ng tusok po yan. <laughs> so, ito po masamang nangyayari, mga kaibigan. Ayan po, napapasobra sa lalim. Opo. So, ito po ay rock. Ito yung nasa ilalim ito. Permanent red rock po ito. Ito. Actually, rich in minerals yung rock na to. This bed lineup ng ng ating uh, geographic design. Yung bed line po nito, ito po ay rich in minerals. Yan po nagpo-produce ng mataas na minerals ng tubig. Kaya po pag sakto ang gawa mo, actually pag nakuha mo yung tubig na yan, may mineral contamination na yan. O may, minsan may alkaline pa. Yun po yung common na nangyayari. Ang problema, pag napalalim ka ng ganyan, so tignan po natin ang nangyayari. Pag napasobra po siya, eto po problema. Yung sea water level, ayan. Tamang marami kang tubig, talagang marami ang tubig kasi kumokok ang tubig sa dagat. <laughs> sea water level dahil na sobrahan ang lalim ng tubig mo. Ayan, papasok po 'yan papunta dito. ayan. O, kita niya po, sea water level papasok. O, ayan. Nasundot mo na 'yung tubig dagat. So 'yan po ang common problem ng mga lugar na nagpapakontrata ng mga ano mga tawag dito tusok ng tusok <laughs> so ayan hindi ko malalim ang deep well mo maganda okay para para sa kalaman nyo hindi po tayo palaliman dito yon dapat sakto ito po dapat ganito ito yung perfect example i could say na magkakaroon ka ng magandang aquifer. Okay? So now, dahil napapasok mo na yung seawater level na yan, bakit tatanong niyo sa akin, Sir, baka pwedeng hugutin natin yung tubo para, ano, para magkaroon tayo ng, ano, ng fresh water na makukuha. Imposible na. Dahil nabutas mo na yan, hindi mo na kayang takpan yan. Ang mangyayari, pag hinugot mo yan, etong maalat na tubig na to, yan, yung maalat na tubig na yan, pwede pa yan humalo dito kay maayos na tubig. Yung fresh water o fresh aquifer mo, pwede pang maging maalat. At pag naging maalat po yan, pwede rin pong itong uh, fresh water mo mapunta rin sa dagwater. water. Kaya magugulat kayo magugulat na pag dumating ang panahon, nakakapusok ng na mga magpuposo natin na wala namang permit. Ganyan na nangyayari. Okay? So, syempre, hindi nawawala. Meron din po talagang mga inaalat na mga driller. Ang mga magpupuso, may mga naluluging magpupuso, mga kaibigan. Para sa kalaman nyo, bakit sila nalulugi? Ito po yung nasa likod ko. Ayan. Pag nasundot nila, yung dry land. Meron po tayong talaga dry land. Kahit anong tusok ang gawin mo, walang tubig na lumalabas. Iyon ang problema. Hindi lahat ng tinutusok mo may tubig. Okay? So, explain pa more, explain pa more. So, ito, mayroon tayong dry well. Ito po yung dry well, kahit anong tusokong gawin mo dyan, walang lalabas sa tubig. Okay? Pero, sabi ko nga, kapag napag-aralan nyo ng maigiyan success. Sa part ng, uh, ito, magbabanggit ako ng mga lugar. Sa part ng San Carlos... Ang maganda sa San Carlos, Pangasinan, dalawang pirasong tubo lang. Ayan, sa mga taga San Carlos, Pangasinan, pag magpapagawa kayo ng poso dyan sa inyo, ang pagawa nyo, ito lang. Ito. Ito lang. Ito, ito, ito. Bakit? Kasi ito, fresh water yan. Ang TDS po niya, nasa 600, 500 lang. Pero sa mga taga San Carlos po, usually ang mga nagtutusok niyan, anim na tubo, ganito kalalim. Ang problema dahil doon sa lugar natin, nuno na yan, sa San Carlos, nasira na po ng mga magpuposo ang natural mine o natural resource ng tubig. That's why, kapag tumusok ka ng ganyan, tubig alat na makukuha mo. Okay. So yan. O yung mga sharer natin, isi-shout out ko. Shout out po, Ella Mendoza Maximo, napakasipag mag-share. Ayan, masawa <laughs> ko po yan. Salamat sa asawa kong very supportive. Ayan. Napaka, love na love ko po yan. Love you. Alright. <laughs> Mami, share my video. Alright. Nasa likod ko po. Kita niyo naman, nagpupuyat kasama ko. Ayan. Pakishare niyo po ang aking video para po mas, uh, mas marami pa po akong uh, ma-share sa inyo. Ayan. So, back to the, ano po. So, ito po tiyatawag na open, open whole world. Ayan. So, commonly ito sa bundok. Yung wall na yan. Ayan. So, ito po ay sa bundok. Ngayon, ang bundok po, kilala po natin yan as isa sa magandang filtration system. So, napifilter po niya yung mga tubig na pupunta sa ating mga kabahayan o sa kapatagan. Commonly, magtataka kayo. Sir, bakit sa bagyo at taas-taas sa bundok maraming tubig? O, diba? Bakit may mga poles? Ayan po ang reason. Okay? Dahil marami po tayong storage, ha, bagyo nga, ang taas-taas eh. Pag tumuso ka ng tubig to, ng, andun, nakakakuha tayo ng tubig eh. Oo, nakakapag-drill kami sa bagyo na nakakakuha kami ng magandang water source. Ayan. So, yan. O, oh, nag-share daw si Mark Gilbert Moreno Soleste. Oh, thank you for sharing, Sir Mark. So, kung mapansin nyo, commonly, kapag ka mataas ang mga lugar, pagdating doon sa baba, Actually, pag tinikman mo yung tubig, manamis namis Masarap-sarap inumin. Kasi po, ang ganda ng filter na. Filter na po yan bago makababa ng bundok. Kaya lang, ingat po kayo. Pag ang bundok, marami nakatira sa taas, baka may uu na yung <laughs> Doon na papasok yung isang topic natin na yung, ano, yung magpuposo, gumagawa ng poso, at gumagawa ng poso negro. Magkaiba po siya. Okay. So, yan. Kaya lang, ito po ang masakit dyan may mga lugar po na kahit may bundok, nakakakuha pa rin ng tubig alat. Ito po, case to case basis. Kasi kung talagang natusok na natusok yung ating sea water level, ganyan po ang nangyayari. Ayan. So sa atin sa mga na nakaupo sa katungkulan sa mga NWRB. Ayan. Sa, alam ko, sa mga Taganiya, National Water Resource Board. Magpapayo ko po sa inyo, medyo ipitan nyo po ng konti ang mga gumagawa ng puso. Kasi hindi pwede talaga na tusok ng tusok. Ngayon, pag tinusok po yun, na nangyayari, yung buong community ang nasisira yung water source. So, sana din nyo ako awayin mga katubig, pero gusto ko lang din yung mga near future, yung mga next generation natin, ay makakain nung pa po ng tubig na fresh. Yun. So, habang habang uh, maluwag ang uh, bansang Pilipinas pagdating sa water permit. Eh talagang habang tumatagal, pasira po ng pasira ang ating natural resource o yung ating tubig. Oh I hope na hindi naman sana mangyari ng ganun. Pero talagang nakita nyo naman from the past few years talagang ang tubig padumi ng padumi. Kaya lahat ay magagawa kasi marami pong driller ang uh, kailangan din talaga may orient regarding this. So kung may lala kayong magtutubi, magtu, mag naggumagawa ng poso, share nyo sa kanya yung live video ko at baka uh, makatulong. Yan. Para ito, may basis sila. O, oh. pwede palang gumawa tayo ng ano lang, ng uh, dog wall. O oh, ito yung dog wall. O oh, baka pwede na yan. O. Oh. Ang tanong, may inom ba yan? Uh, may inom yan. I-chlorinate mo. O, oh, linisan mo, di ba? Pwede mayinom yan. Tsaka gumamit ka ng konting filtration. Oh, eto, mainom ba to? Usually, hindi naman lahat na inom. Pero you can drink from that kasi andinis yan. Andaming filter din na dinanan yan. Ayun. Okay. Okay. So, yan ang filter. Oh. Filter yan. Ito. Bumbundok filter. Diyan natin kinuha yung technology ng tubig. Kung paano ginagawa yung technology ng machine, na kine-create natin ng mga provider ng water filling station, we also get it in our natural natural filtration system. So this is kind of filtration system na nilagay namin sa mga tangke o sa mga basel. So yan po yung kagandahan. Actually, kagaya ng distillation, condensation, evaporation, lahat po yun actually galing din sa natural cycle. Ito naman, natural filtration system. Okay? right na May tanong po yung top pan natin. Si Sir Mark Gilbert Miloren Milo. Celeste. Sir Alfred, question po ako. How about kapag na malapit sa Bukiran o pala yan, is it advisable magpagawa ng deep well para magpatayo ng water refilling station? Salamat. Yes, possible. Ito po ah, marami po kasi talaga ang mga medyo na napakatalino na kapag sinabing palayan, may lason, may pesticide. Eh, actually, tanungin mo naman pagdating sa system na gagamitin mo, sa filtration system na gagamitin mo, actually, even na uh, pesticide, hindi nakakalusot sa filter na gagamitin mo, anong dahilan para hindi ka makapasa? Actually, hindi ka makakapasa kung yung system o yung makina na binili mo, ay eh, talagang hindi kaya maglinis ng ganong klaseng chemical. Like ito, yung dog yung Dagwall, usually sa farm, ginagamit yan, patubig. Pero pag dumaan sa system ng water watermax yan, wala na po kayong uh, iinom na may pesticide. Ang usapan lang po kasi, kailangan mabigyan namin kayo ng safe, clean drinking water. Yun ang usapan doon, para mabigyan po kayo ng permit. Now, kung hindi kaya ng system nyo linisin ang uh, merong lason o pesticide, eh, talagang hindi kayo bibigyan ng permit. Kaya kailangan po natin ng water analysis regarding with that matter. Ibig sabihin po, ah, uh, yung kabukiran mo o palayan nyo, magpagawa ka deep well doon o dug well, kahit gaano po kalalim po yan o gaano kababaw yan, as long as yan ay makakapasa sa water testing analysis, wala po tayong problema. Okay, kaya posible. Ayan, sa so papasok na tayo. Mamaya. Sige, Bago tayo pumasok dito sa topic nating deep well, ayan, so ito po ay mga kinds na ng tubo, ay ng mga pump. Basta po ha, ito, sabi natin, oh, sir, squatter area kami, pwede po ba kami maglagay ng uh, deep well dyan? To be honest, pwede. Kaya lang, kuha ka ng permit. Kung bibigyan ka ng permit sa inyo, ng water drilling permit. Ayan, kung hindi ka bigyan, eh, talagang hindi pwede. Kasi baka madimanda naman po kayo. So, yun lang po yun. Actually po, sabihin ko na po sa inyo, lahat po ng magpo ngayon na gumagawa, hindi naman, hindi naman siguro lahat. Karamihan sa gumagawa ng poso, eh talaga naman po hindi naman kumukuha ng water permit. Yan po ang ano doon. po ang malungkot doon. Okay? Meron mga nagsasabi kasi, Sir, may pump na para dito. At may pump na gamit para dito. Totoo po yun. May mga pump na kayang humigap sa mababaw at may pump na kaya, hindi kayang humigop sa malalim kagaya nito. Now, pag-usapan po natin kung anong mga pump yung may kayang humigap dyan. So, ito po ang typical installation ng deep well pump. Yan, nasa likod ko. Alright. So, palitin ko na yung sarili ko muna. Yan. So, ito po yung typical installation ng deep well pump. Okay. Sa mga specialist na sa water system dyan. Sigurado alam na alam nyo na to. Kapag nakakita kayo ng dalawang tubo na inline, ang tawag na po agad dyan ay deep well pump. Okay? Pag isa tubo, tanggalin mo tong isa ito, tanggalin mo to. Ang tawag po dyan ay shallow pump. Okay. Ganito po yung ini-install. Yan. Yung screenshot nyo po para ma-ano ma, ma -ano nyo po. Ayan. So, ito pong Uh, jet pump natin, ito po actually, itong linyang to sa taas, ayan ang humihigop ng tubig pa po, po pakit sa taas. Kailan dahil sa sobrang bigat niya umakyat doon, hindi na nakinakaya ng motor pump. Okay? Hindi na kinakaya ng motor pump, iakit yung tubig doon. Tendency, kailangan niya ng tutulong sa kanya umakyat. So, mangyayari, yung pump po na ito, okay, ito, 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 itong low to, kailangan po niya na magbuga ng tubig dyan. Actually, meron daw tayong conversion dyan. Yung shallow pump, pwede natin i-convert into deep well pump. Yun. So, yung deep well pump pwede rin i-convert to shallow well. So, ito, tatapon po yung tubig dito at tutulungan niya yung tubig umakit doon. Ganyan gumagana ang mga deep well pump. Kaya kahit gano'ng kalalim po, ang uh, tawag dito, ang uh, supply ng tubig nyo kahit 50 meters, ay pwedeng humigap ng tubig. Ito na yung poso. Ayan. Poso. Ayan. Poso by Watermax Enterprises. So, pag nakita nyo po yung Watermax, ayan. Lista mo po. N W R B National Water Resource Board. Ayan po yung agency na pwede kayong lumapit sa kanila to get the data. Alright. <laughs> Alright, so punta naman tayo sa Poso. kasi binanggit kanina ang topic natin, 'di ba, yung kwan, yung nagtanong, 'di ba? Kung pwede daw bang talaga na magpagawa ka ng deep well na malapit sa Poso negro. 'Yun ang tanong eh. So ito, malapit na masagot. I think malapit nang masagot. Ah, uh, standby lang kayo. Ayun. So, kung pamilyar po kayo dito sa mga truck na 'yan, yung mga ibang septic tank cleaner, yan, tinatapon kung saan yung nakuha nilang mm, dumi. Pero isang septic tank cleaner, ayan, yung may nilad natin, gumagamit sila ng magandang klaseng treatment po dyan. So, si may nilad water, yung dumi na nakuha nila, pinapadaan po muna sa processor yan, nililinis, bago itapon, papunta sa malinis na lugar. Ayan. Opo, Mr. Neil Hanopol po ito. Uy, Sir Neil Hanopol. Hello, hello, hello. Malapit na matapos yung poso mo, sir. Nagpagawa sa akin ng poso, Sir Neil. Halagang mura lang. <laughs> Hi. So, ayan. So, ito yung poso. Ay, ba't napon tayo sa poso negro? Ayan. Ito po yung poso negro, mga kaibigan. So, ito yung typical na cog. dati, no? Ganyan kumuha ng tae sa ilalim. <laughs> Magsasado mabigat na. Ganyan. Pagawa naman si kuya. <laughs> Naku ano po, hirap ang trabaho po niyan. Marami pong uh, sakit na pwedeng makuha pag ganyan ang trabaho mo. Tapos wala pa siyang mask. Ayan. Ay, yan dapat po ang nilidignan ng ating mga ahensya. Yung proper uh, wearing ng gear. Dapat yan, yung ganyan. Naka mask, naka gloves. Kumari, waterproof yung suot para hindi siya makaroon ng puwanan ng mong sakit. So ito, proper collecting of wastewater disposal. So, ganyan. So, mga pansin nyo, bakit ko pinapakita yung mga truck na yan? Bakit kailangan ipakita ko sa inyo? Kasi, meron talaga dapat na tamang paggawa ng poso negro. Yan. So, yun po ang reason. So, yun. Ito, ah. Marami na katanong. Uh, magbabanggit ako ng kumpanya. Hindi naman ako maninira, eh. Magbabanggit ako. Yung malabanan, yung Maynilad, na ano na company. Lahat po sila magandang serbisyo nila pagdating sa pagkolekta ng wastewater disposal. Ayun, sila Malabana, sila Soliman. Ayun, mga ayan, mga gandang ayan, uh, disposal. Ang trabaho po nila mga kaibigan, mag-collect ng maruming tubig sa Puso Negro nyo at padaanin doon sa planta kagaya nito. Yan. So, yan po, dyan nila tinatapon ang mga dumi ng tao o ng mga nakuha nilang maruming tubig at ipaprocess po nila yan sa kanilang mga kapitan nila naman. May heater, may mayroong drain, may, may, may filter, may pump. So, ganyan nila pinaprocess o nililinisan yung tubig natin. Actually, yung iba, pag gusto mong mainom, kailangan padaanin yan sa bioradiation membrane. Pero this time, since Meron naman po tayong mas murang paraan to clean that kind of water. Ang ginagamit natin dyan is sand filtrations lang. Kung paano nilinisan yung lupa. Ayan ah, medyo na, nabibigyan ko na kayo ng konting clue. Konting piga pa. Nabibigyan ko na kayo ng konting clue. Ayan ah, bakit ko pinapakita sa inyo to? Yung system po na yan, kung paano nililinisan yung mga dumi na nakukulekta sa mga bahay nyo o sa mga ban nyo. Ayan. So, ibig sabihin may process. So yung process po na yan actually uh, ginagamitan din po ng mga sand filtrations. Yan, mga pebble, sand filtration and everything. So ganun po ang ating uh, tawag dito, ang uh, proseso. Okay? Now, may nagtanong, di ba? Ito na. Bibitawan ko na. <laughs> Ito yung segment ko talaga eh. Pwede po bang magtayo ng poso na malapit sa bahay. So, totoo lang po, pwede naman. As long as wala po kayong mahigop na tae o bakterya. <laughs> Binagi talaga tae. <laughs> <laughs> Yan. Bakit sinabi kong pwede? Yan. Bakit sinabi kong pwede? Eh sabi kasi ng DOH 25 meters away eh. Ba bago kayo payagan na magtagal kawala ng poso eh. Bakit bakit uh, bakit kamo pwede kasi po ano klasing poso negro po ba yung ginawaan nyo yan kasi may klase din po ang poso negro mga kaibigan ang mga poso negro natin may kanya-kanya rin po klase ng paggawa hindi lang po yan na kasi baka ang alam nyo po poso traditional yung butas sa ilalim commonly sa mga probinsya like dito sa Pangasinan ganyan ang paggawa yung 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 wall lang yung may simento. <laughs> Tapos yung ilalim nun, open. So, saan napupunta yung poop nun? Sa ilalim? Ba't hindi napupuno? Tagal-tagal na, <laughs> na ng poso, hindi napupuno. I will tell you why hindi napupuno. Kasi open siya. <laughs> yan. Ito po kasi, yung poso na nakikita niyo po ngayon, yan po tayo na sealed type na poso. Okay. Let me explain. Bakit ko sinabing pwede kayo magpagawa ng ng deep well yes. doon sa tabi ng poso Negro? Yes, pwedeng pwede. Pwedeng pwede. Kahit po sabihin mo ng isang deep layo niyan from your poso Negro, pwede po yan. Bakit? Eh kung ganito naman ng poso nyo, sealed type eh. Sealed type po yan. Sabihin, yung ilalim po niyan ay may cover. Mami, alika, pakita ka nga dito. Papag-iayabang kita kung gano'ng kakaganda. Pag-iayabang kita kung gano'ng kakaswerte yung lalaki. Mga guys, may commercial break ako. Okay lang yan. Alika. Alika, papakita ko sa inyo, mga kaibigan, kung gano'ng kakaswerte yung lalaki. Kung gano'ng kaganda yung asawa ko. Teka, teka. Ito si Watermark. O, oh, ba? Diba? Kamukha ni ano? Kamukha ni... Hi, guys. Ito si Watermark. Ito si Ella. O, oh, yan. Yeah. Alright. Oh. Kiss. Good night. Good night, ha? Huh? What will you say? Love you. Love you, too. Alright. Okay. Back to our live show. Yan. Yeah. So, this is live show, no? Baka gusto mong magsayahan. Hindi na. Mahiyakin itong aking, ano. Hindi nakita ka na kanini. Okay, uh, mga kaibigan, uh, maganda kasi mood ko ngayon eh. Pag maganda mood ko, mag, mag, mag maganda rin ng uh, ating usapan. Eh. So mga kaibigan, ito. Sabi ko kanina, kahit isang dipa lang ang gawin mo, pwede kang maggawa ng deep well. Yun ang totoo nun. Basta, ang poso negro mo ay seal type. Ngayon, uh, mga kaibigan, marami pa akong babatong information sa inyo. So, wait ah uh, ano to ah, pare, wa, ngayon lang nangyari yata to, meron tayong 103 viewers. Yeah. Yeah, so wag mong puputulin yan. Meron tayong 103 viewers. Yes! Sa wakas, nagkaroon din tayo ng viewers na ganyan karami. Okay. Share ba yan? Nag-share ba yan? Tignan mo, <laughs> <laughs> mo kung ng share. Tignan mo ako may share or badge. Yan para bigyan ko na lang po sila ng para magkaroon na share ng budget. Oh. Kailangan i-share nila ng public. I-share in public. Opo. Ayan. Para magkaroon sa Dito ka, dito ka, in dito in ka. Dito ka. O. Okay ba? Ano? ito ah. Sa sabi ng aking technician, kailangan daw po i-share yung video ko in public para yung share badge budget lumabas dyan. Ayan. Mga kaibigan, o oh, sabi mali ka naman na uh, Sir Alfred kasi sabi nga ng DOH eh, ano eh. Sabi ng DOH 'yon. Sabi pero ang, ang usapan kasi kailangan magkaroon kayo ng safe drinking water. Ngayon, paano naman doon sa mga squatter area halimbawa o sa mga lugar na maraming tao, imposible na magkaroon ng deep well doon, mga kaibigan. Imposible Ay. na. The... Imposible na pong magkaroon ng deep well doon kasi tabi-tabi bahay eh. Pero as long as yung yung inyong uh, poso negro ay sealed type ah, sigurado pwede yan Yun. so kaya ako pinapakita po sa inyo yung mga picture na yan so ito po ang septic tank shoulder o yan pakita ko sa inyo ha Ayan. So, ganyan po talaga ginagawa dapat yung ating septic tank. Yan po ay sealed. Ayan. Sealed po yan. Dito po susupsop ng, ano, ng hose you know, si Suleiman o si Malabanan. Yan, sa mga yan. Yan. So, o oh, commonly ito, sa mga subdivision, ganyan ang ginagamit. Pero sa mga subdivision po, commonly, parang rubberized na po para mas siguradong safe daw. Pero ito kasi, fabricated lang po yan. Okay? Yan. So, ganyan po dapat. Kaya, yung tanong kanina, na pwede po bang magpagawa ng puso, tatabi ng puso negro? Tanong nyo rin po sa sanitary engineer ninyo na nagche kung ano po ba yung system na ginagamit. Kasi, eh, halimbawa sa isang subdivision, gumamit ka ng ganyan na sealed type yung poso negro mo, eh, di walang way para hindi ka mabigyan ng permit. Tsaka, kumbaga, bigyan nyo sila ng, ang mga sanitary engineer, mga, yung mga nagche-check, no, eto po ah, yung mga nagche-check ng mga area kailangan bigyan nyo rin po sila ng uh, plano kung paano nyo ginawa yung poso. Yun po ang kailangan. Yung uh, diagram o floor plan ng poso. Tapos yung poso negro na malapit, paano ginawa. So, yun po yun. Kagaya po ito, o yan, septic tank. O yan. Tapos, eto lang yung septic tank niya. Andito na yung, ando na yung poso niya, yung, ano niya, deep well niya. So, yan, pwede po ba yan? Actually, pwede yan. Basta ito sealed type to. Kasi may mga ta may mga ano naman ako kumukuha diyan eh. Oh, 'yung nakikita niyo po sa picture, 'yan. Uh, ito naman gasolinahan, storage tanks. Ayan, agriculture, ayan, urban area. Ayan. So, ito po 'yan, o, 'yung mga 'yan, oh. Ayan. So, 'yan. Yung nakikita niyo po ngayon sa picture, ayan. Shallow well po ito. Ito 'yung irrigation. Pantamon na ako sa mas malaki. Ayan, mas malaki to. Ayan. So, ito po yung irrigation na usually kanal, bundok, syempre, alam nyo naman yan. So, pag, pag uh, agos ng tubig ang punta sa kanal, sya, syempre, nagsusubside yan sa lupa. Kapag pumunta sa ilalim ng lupa yan, ang tawag po doon ay shallow well, yung unang layer. So, itong layer po nito, ito, ito po ay poso rin po ito na kumukuha ng tubig dyan. So, may storage tank. Itong storage tank, posibleng lumalarawan to o pwede sa gasolinahan kasi nagbabaon sila ng tanke sa ilalim. O ito naman po, septic tank ng bahay. Kung ito open ang ilalim, katagalan, hindi na pupuno, pwedeng pumunta doon. <laughs> yak! <Yuck! laughs> Yun na sabihin mo, yak! Yeah. Uh, uh pumunta dito, gano'n. Gano. Kapag open, yan. Pag open po yan. Pero kung hindi yan open, uh, okay lang. Pero sa totoo lang, mga kaibigan, ito ang totoo niyan. Kahit open po ito, ito ah, kahit open to. Kung malalim talaga ang bukal ng tubig o yung area ninyo, which is imposible namang matit masusukat nyo yan. Ito, kung malalim po ito, bago po yan makapenetrate doon sa shallow well nyo sa aquifer nyo, malinis na po yan. yan. May technique din po kung paano linisan tong mga aquifer. Ayan. Itong mga poso po na yan, natitreat po yan ang mga nawasa natin, ang Maynilad o ang mga water uh, private o mga isang yung mga supplier ng tubig. Ayun. Kumukuha din naman po 'yan sa tubig na na kung saan tayo kumukuha doon sa resources natin. Kaya lang sila may permit kaya pwede po sila. Ngayon tayo, yung mga gumawa ng poso, ito po yung posong 'yan, kung mapansin niyo ito yung pinakabakal eh. Pero ang lalim po ng tinusok niyang straw ang lalim. So ito po, natitreat din po itong river na to. O kung ikaw ay naka o ikaw ay balon yung gamit mo, uh, natitreat po yan. Lagyan nyo lang po ng chlorine. Yan. Pampawala ng bakterya. yon So para mawala po yung bakterya dito na pwedeng nakahigop ng... Uh, hmm. Kaya ako ko sinasabi yung tayo, bigla ako nahiya eh. <laughs> so, ito po ah. O yan. So, ito po yung pwede nating maging kuhan. Tapos, ito po yung deep well. Okay? Deep well. Ito naman po yung deep aquifer. Ito. Yung nasa bed line na to. Okay? Kasi, kung na, kumbaga, na-filter siya dito, tubig, then na-filter ulit dyan, mas maliit na po ang molecule ng tubig bago makalusot dito. Kaya ito malinis. So, ganun po. Ha? Yan. so share nyo po yung video ko para marami po tayong manoon. Yan. So, may nakakilala ko ba sa inyo ito? Ito yung Jetmatic Pump. Ang lakas sumigop niyan. Ginagamit namin yan sa, ano eh, sa pagdidrill. Okay? So, yan. So, right proper disposal po ang dapat po ng ginagawa ng mga uh, taga-collecta ng dumi. Yan. So, okay. So, mga kaibigan, wala na po itong mga tanong. Sir, kailangan po bang i-water testing kung ang source of water mo ay galing sa water district para malaman kung um, anong water refilling station package ang kukunin? Uh, para sa akin, dapat lahat dumadaan sa testing para po maging maganda yung finished product at yung result ng clothing ninyo. Ayan. So, kailangan talaga i-testing. Pero, so, tolong lang, kahit ipatest nyo po yan sa iba, ipatest nyo po yan sa laboratory, ang babasa at babasa pa rin po ng plano dyan, yung manufacturer ninyo. Ang tanong, yung po bang manufacturer nyo marunong bumasa ng analysis? Yun ang tanong doon. Kagaya sa amin, sabihin na natin po na mayroon pong mga mga nagbigay ka nga ng analysis, hindi naman po kayang i-explain sa inyo kung ano yung mga dapat tanggalin ba? Sayang. So make sure na ang supplier nyo, kagaya ng Watermax, marunong bumasa ng plano. Plano kung papaatin lilinisin yung tubig. Okay. Tsaka kung paano yung, ano ba yung may mga bad taste doon sa water? Ano yung mga dapat tanggalin na element doon sa water? Ang kailangan natin i-remove to improve the taste. yon It's not about, sabi ko nga sa inyo, hindi lahat ng purified water masarap. Hindi lahat ng mineral water masarap. Hindi lahat ng alkaline water masarap. Depende po yan sa kung ano ang sistema at ginagamit ng manufacturer ninyo. Yun po ang totoo niyan. Okay? Ano? May comment pa? Okay. Third question po. Meron po as old shallow well na gamit residentially sa bataan. Kung gagamitin for water refilling station, how can I be assured that it can support the business on water output quantity? Kasi it is more than 50 years and gamit lang personal before. Can we seek your help to assess kung possible siya sa future water refilling station okay, sa bataan? Okay, your question is good. Okay, according to you you are uh, meron na pong 50 years yung deep well. Sige po ah balik tayo dun sa tabi. Okay. So, kayo na, binanggit ko po. Ito, ito, ito. Balik tayo dito. So, halimbawa, sir, uh, Iking, Iking ba? Ike, Ike datu. datu. Yung bahay niya, tinan mo, may katambing septic tank, tsaka deep <laughs> Pwede. Oh. <laughs> Pwede, di ba? And anyway. Anyway. Yung tanong niya po, ay, yung po bang uh, uh, deep mo na 50 years old na ay eh, pwede pang magamit. Sa totoo lang, pwede. Pwede. Kaya lang, may problema po kayong kasunod na mangyayari. Kasi katagalan, dahil umiikop kayo tubig, ito po ay made in steel. Tubo po yan. Usually, gamit yan tubo. O kahit plastic, sabihin mo na. Na through the years, na-decompose. De o sabihin natin, nasisira. Kahit sabihin mong bakal po yan, kakain pa rin po ng kalawang yan. Pag kinain ng kalawang yan, ang tubo mo mabubutas. Pag ang tubo nyo nabutas, ang water pump nyo hindi higup ng maayos. Lalo kung deep well. Pero kung shallow well pump yan, higup pa rin mong maayos. Basta pagtan mo lang yung straw. Yung straw. Ito po yung straw. Ito, ito, ito. Pagtan mo lang yung straw, higup po siya ng maayos. Pero, shallow well yun. Pero kung deep well po ang gamit nyo dyan sa bataan, deep well, eh, sigurado hindi gagana ng maayos. Kung 50 years na yan, may tendency po yan na nabutas-butas na. Pero depende rin sa pipe na ginamit. Kapag ka ang pipe na ginamit ay super pipe, kamukha ng ginamit ko kay Sir Neil Hanopol, super pipe ang mahal nun, eh yun po talaga hindi basta-basta kinakain ng palawang. Yun po, eh, it last po talaga yun. yun. So yun po ang mahasuggest ko dyan pwedeng magka-problema po yung tubig nyo katagalan. Pero kung may tubig kayo lumalabas, so wala pong problema. Nasagot ko ba yung Pare. No? Tama. Ah. Tama ko naman. O ah, sige. Magkano pag walang deep well? Ah, depende sa lugar. Depende po sa layo. Yeah. Uh, ah, depende rin po sa mga parts na ginagamit natin. Kung gagamitan kita ng mga mamurahing parts, mas mura. Pag mamaling parts like super, mahal po ang paggawa ng DPL. Saka depende sa laki ng tubo. Pero depende rin sa contractor nyo kasi meron mga contractor po dyan na sabihin, ito 40,000 lang. Yung tusok, 40,000. Eh, yung mga pump sa taas. Eh, lalo kung US pump ang gagamitin. Yung kay Sir Nilano ni po, lang ginamit naming pump doon, golds. US po yon Copper yung ano nun. Yung Dynamo nun. Tibay. yon ano pa ang tanong? How much chlorine po ilalagay sa 1,000 liter tubig balon para mapatay ang bakteriya? How much? Anong klaseng chlorine na gagamitin mo? It is powder, liquid, or pure? Marami pong klase ang chlorine, kaibigan, na may mga, may mga granulated, mayroon, meron po yung, ano, yung liquid form. Yan. So, sa, sa sukat po niyan, actually, pwede mo naman na lang eh. 1,000 liters, pwede ng 500 ml of pure chlorine yun. Napakatapang na nun. Kasi ang gusto mo lang, mamatay na yung microbe at bacteria, kaya nang patayin yun. Okay? May tanong ka ba? Gaano po ba kalayo dapat ang poso sa safety tank? Tapos ang safety tank ay hindi siya shield open ang baba. Gaano po ba dapat kalayo or distance? Actually, ang DOH ang nagre-required sa atin na 30 meters away. 30 meters, ah. Meters. So, kung 30 meters away, baka mamin, nilayo mo nga sa septic tank mo. Halimbawa, eto, septic tank mo, nilayo mo dito. From here, papunta rito, 30 meters. Eh, may kapitbahay ka naman dito. <laughs> yung etas ng kapitbahay mo na higup mo. So, i-consider niyo po yung kapitbahay mo sa gumawa ng, ano yun, <laughs> ng septic tank yun. Oh. Uh, Doon sa mga lugar po, lalo may mga urban areas like that. Urban area, tabi-tabi po yan. So, i-consider niyo po yung layo. So, ito po, kung Kung uh, shield type to, pwede mag uh, yan, pwede actually magkatabi. But sabi nga nila, kung open to, eh, sabi ng DOS dapat ay 30 meters ang layo. Pero pag nilayo mo yan sa septic tank mo, make sure na yung kapitbahay mo dito ay wala rin ginawang septic tank dito na open. Ay baka mahigot niyo pa yung edges nila. Yeah. <laughs> Uy, shout out po kay Arvin Katigbak, ang ating sanitary engineer na taga Batangas. Ayan, sa mga water refilling station na gusto magpagawa ng sanitary engineering plan, Kontakin niyo po si Sir Arvin Katigbak para matulungan kayo sa inyong sanitary engineering layout. Ayan. If you have comment, um, mas pogi yan si Katigbak, bata pa yan, binata. Uh, ah, sige, ano pang, ano pang comment? Wala po ba kayong branch dito sa Cebu, sir? Arvin? Iyon! Wala po kaming branch sa Cebu. Ayan. Mahal kasi ang shipping, shipping fee. Sino may sabing mahal ang shipping fee? Ayan mura lang po ang shipping fee. Yan. Kasi yung mga nag-ebenta dyan sa Cebu, sabihin mo muna na consider mo rin yung package offer nila sa inyo. Baka mas mahal pa sila kung magbabayad ka ng shipping fee. Tsaka po, ako po ah sa Watermax, sinadya ko po talaga na hindi ako mag-branch out. Alam niyo po ba ang reason kung bakit ang Watermax ay hindi nagbabranch out ng mga kumpanya o ng mga opisina? Ito po kasi ang reason ko gusto ko po ako mismo ang nag-check ng mga units na lumalabas dito sa amin. Gusto ko may quality control. Lahat ng nilalabas kong makina dito dapat tumadaan sa inspections ko. Yun po ang gusto ko. Hindi ko po kailangan ng maraming sales. Ang kailangan ko po, quality na product na ibibigay ko sa mga kliyente ko. Yun ang habol ko po. Ang kailangan ko po, good quality service ang may bibigay sa mga customers namin. Kaya kung branch po, madali po mag-branch pero mahira po mag-maintain ng mga loyal customers. Yan. So mas gusto ko po yung mga customers ko maalagaan namin using isa po ang isa lang po ang uh, opisina. Dito lang po sa Alcala Pangasinan. Yan. Ah, may comment pa? Ito puso tapos hindi na po nagamit for 20 years kung sa inyo po ako magpapagawa mga magkano po ako taga saan po yun? 'yan taga saan yan? David, id ah uh, sa mga mahalayo nagpapagawa ng puso wag po kayo sa akin magpagawa ng puso kasi po yung shipping ng ano ng mga tao na pupuntahin ko baka mapagastos po kayo kung may mas malapit dyan na gusto nyo gumawa ng puso, pwede naman po sila na. Basta dapat may tamang datos kayo. Kaya nga po, sinishare ko sa inyo yung knowledge nyo para hindi po kayo lokohin ng mga driller. Ayan. Ayan. O, Sir Ryan, yan si Alfred. God bless, Watermark Enterprises. Opo, Sir Ryan, uh, actually, madali pong magbenta ng machine. Madali pong magkumuha ng kumuha ng customer. Kung kung hanap ko po ay para may anong customer, siguro sa katerban ng branch ko. Kaya lang I choose to stay here, isa lang po ang aking opisina, dahil gusto ko po mabigyan kayo ng good quality products and service. Lahat po gusto ko ako na che check Ako mismo dapat. Hindi yung mga staff ko lang, gusto ko ako mismo. Eh, pasensya na po kung wala kaming branch sa Cebu at wala ka rin kaming branch sa Mindanao. Pero kami po ang national Golden Globe Awardees at saka World Class Philippine Company. Kunin mo nga yung isang trophy dyan. Pumitas ka dyan ng kahit isa. Pumitas ka. Magyayabang ako, magyayabang ako. Mag magyayabang ako. Mag ako, pare. Yan, yeah, yan, yeah, yan, yeah, yan, yeah, yan. Yeah, yan, yeah. yan, Kunin mo yan, kunin mo yan. Yan, okay na yan. Yan. So, ito po kasi mga ganito, hindi ko po kayang bayar ng pera eh. O yan, no? Oh. oh. Eh, kung pangit ang servisyo namin, at kung pangit ang produkto ko, baka po mahulog tayo sa Hall of Fame. Eh, Hall of Fame po ang Watermax eh. Oh. National oh. National. Alright. Babasahin ko para sa inyo. The most outstanding and trusted water refilling station equipment provider. Watermax Enterprises. National. Oh, yan. Eh, syempre. He. <laughs> Ayoko naman pong matanggal sa amin yan eh. nagkakatiwalaan po tayo. Pumitas ka ng isa ba? Pumitas ka ng isa. Tingin ako ng isa ba? Matabunan ka na dyan. Ito, oh, ito maganda frame ah. Ayan, maganda. Lang niya ka, frame na tinitignan mo. o, <laughs> <laughs> oh, ayan o, no? oh, tinan po. Hmm. Watermark Enterprises o oh, best quality water refilling station equipment national. Oh, hindi tignan nyo po yung yung seal national hindi po hindi po hindi po pangasinan lang hindi po bicol lang hindi leyte lang hindi pang panggalang lang national sabihin buong bansa yon sa isang kumpanya buong bansa ah, alright o oh, pare o oh, tama na hindi na ako magyayabang pero I'm proud Yan. proud lang sorry, sorry lang daw sorry naman daw Sir, nagpa-laboratory test na ako sa hydro lab Company kasi ang customer ko, naghahanap kasi sila ng lab test. Pero ano po masasabi niyo, sir? Ayos lang po ba na continuous pa rin ang service namin habang naantay yung result? Wala namang negative feedback sa mga customer namin niya at mga suki na rin. Yun. So, syempre, masarap yung tubig mo. Sino mag mo sa'yo, Sir Danray? Kaya naman, si Sir Danray Borimeo, eh, palibasa ito yung may-ari ng stream, ano? Stream water. Stream waters. Yes, tama po yung ginawa nyo. Nagpa-test na po kayo ng tubig doon sa Hydro Lab. Okay po yun. Accredited sila ng Department of Health. So, wait na lang po kayo doon sa result ng tubig. Ayan. Kung hmm. ipapa-assess ang old existing deep well, need pa rin po ba ang permit sa National Water Board? Ah, uh, so to alam, dapat nun, pe. lang dapat noon peh. Kailan kasi hindi mahigpit ang government pa natin diyan sa ahensya na 'yan. Binatotoo non hindi na hindi yan na hindi na look up. Pero apaka importante po niyan para sa akin. Importante na dapat na maintain natin yung good quality ng uh, tubig sa buong bansa. Dapat ganoon. Kaya lang dahil sa yun nga ang sistema, nag sabi natin naging pabaya. Dapat naglagay po sila ng isang uh, government na may pangil na to implement. Kumbaga, may batas pero hindi na implement. Yun, yun po yun. Eh, hindi natin masisi ang government dyan. Kasi they already make the law of water permit but no implementation. Yun nga lang nakakalungkot doon. Okay? Next question. Paano bilang ng stages? In bilang ng stages. Paano bilang? Kung stages ang bibilangin mo, tatlong stage ang purified. Ang alkaline naman ay uh, dalawang stage. Ang mineral system naman ay isang stage. Yan po ang sagot ko dyan. Next questions? Hindi po po so ang ipapagawa. Ako ipapadipwel ko po para sa water refilling station na inquire ko sa inyo. Ayun. Para sa... Para isa na lang po ang mag-install. Ah, pwede, pwede. Kapag bibili ka sa akin ng machine, yung mga extra na papagawa nyo, pwede kong i-cater. Alimbawa, pagawa ka sa akin ng tricycle, libre. <laughs> Kumbaga ano yun, hindi naman libre. Uh, may bayad, kaya lang. Pwede kong i-cater kasi nga, bumili ka naman sa akin ng machine. O alimbawa, pagawa ka sa akin ng poso, No, uh, di pwede kong tanggapin kasi bumili ka naman ng machine. So 'yun yung mga extra na pwede namin na uh, ibigay sa inyo. Ko bayan ko bataan. Oh, pwede. Sige po. Pwede namin ni cater 'yan. Basta po ang usapan po natin, bili kayo machine sa Watermax. Yes. Sir, ano po ba maganda, purified or mineral? Anong maganda, purified or mineral? Both. Pareho po siyang maganda. <coughs> yan po ang masabi ko. Pareho po siyang maganda, basta maganda po ang system na gamit. Basta masarap yung lasa para sa akin, pareho yung maganda. How much po package ng water refilling station at nag install po ba kayo dito sa Santa Rosa, Laguna? Package ng water refilling station ay napakamura lang. It's only 100,000 meron ka ng buong package ng water refilling station. Walang hidden charges kasama ang tangke, installation at ang napakagandang German pipes and fittings installation. Uh, delivery may konting charge from Manila to Laguna. Yan po ang charges natin. Pero actually, from Manila to Laguna, siguro mga 5,000 lang yan. So, mga 105,000. Complete package na po yan. Yeah. Alright. So, yun po yung sagot ko po. 100,000 lang ang package ng Watermax. Napakamura. Eh, super quality pa. The best brand in the Philippines. Yeah. Sir, kayo okay. din po ba nagsusupply ng galon? I mean, nagbebenta din po kayo ng galon? Yes, nagbebenta rin po kami ng galon. Kaya po ay supplier din ng galon at mga consumables at bote. Yan. Yeah. Sir, estimated shipment cost po at technician labor cost dito sa Cebu. Estimated cost, technician. Libre naman po ang technician natin ng installation. Sagot ko po yun ang uh, babayaran nila po yung ticket niya papunta dyan sa Cebu. Kaya lang ngayon pong lockdown, wala pa po tayong uh, flight. Pero kapag may flight na, kung magkano yung ticket na punta at pabalik, yun lang yung babayaran yung extra charges. Sir, may location na po ako dito sa Lipa. Paano po ang process niya? Checheck niya po ang location at yung tubig yes. dito? Yes, checheck natin yung tubig, pati yung location. Yan. Papasarapin natin yung tubig niyo, sir. Yan po ang aking gagawin. Magkano po magpa-upgrade para maging 70 product at 30 waste lang po? Sabi niya po kasi 60 waste at 40 product ang purified namin. Pwede po yan. Kaya po namin i-calibrate yan. Kaya po namin i-adjust yan para sa'yo kung yan ang request mo. Pero we have to check ang uh, water supply at the same time, may mga consequences yan. During time na nag may ina-adjust kayo, kaya tanggal niyo sa standard ng system, may mga consequences yan. And I will explain it to you kung ano yung mga consequences yan. Siguro sa next slide video natin. Anything else? Tanong ko lang, ang normal reading ng product gauge reading, 4.0 noon, after one week, nasa 2.6 na lang sa ngayon. Mahina ang pasok ng tubig sa product tank. Ayun, sila lang ang sagot ko doon, Kulang. Barado yung membrane niyo po. Nagka-clog siya kasi bumaba yung ano, production capacity. I think yung 4 membrane, yung 4.0 mo that's double membrane. Ngayon dahil 2.6 na lang siya, medyo clog na siya pero it still it's work it work fine. Kumbaga kung 2.6 siya. Ang TDS water, ang PBS niya daw po sa Deepwell is 735. Anong package daw po ang dapat niyong kunin? kung balak yan, niya daw po kasi purified water. Kung oh. may balak na kayo sa purified, edi purified ang kunin niyo po uh, from package 4 pataas. The more na gumag sa Watermax po sa amin, from package 4 hanggang 9, yan po ang purified. Ngayon sa amin, the more na yung system at yung machine ay tumataas ang filtration na system at gumaganda po yung uh, syempre Uh, dumadami yung ginagamit namin parts. Mas lalo po siyang nag enhance So, kung uh, 735 po kayo, actually, you go through package for package 4 pataas. Depende rin sa budget ninyo. Kung kaya ng budget nyo yung mas maganda, mas okay. Kasi, mas quadruple membrane, mas matipid sa tubig. Mas matipid po ang consumption. Mas magandang quality ng tubig. Yun po yung mga kagandahan. Kung, ba, kung, ba kung bakit nagmamahal ang water refueling equipment, it is because lahat ng advantage, nilalagay din po doon. Hindi po yung nagmahal dahil gusto lang namin. Nagmahal po yung makinang yan dahil po may mga in-upgrade po tayo sa system. Anong tamang adjustment ng permit? Flow or single membrane? Depende sa klase ng membrane mo. Kung ang uh, membrane mo ay uh, low pressure required membrane o high pressure requirement. So tungkol dyan sa mga adjustment po na yan, Sir Arvin, kailangan tanongin niyo po yung technicians niyo po. Okay. Alam pong ang technicians nyo yan Kasi hindi ko po alam Kung anong makin Ang binili nyo Sir Arvin Alimbawa uh, Meron kayong ginabit na Low uh, Low uh, Low pressure requirement Na membrane O kaya yeah. Meron kayong uh, Tawag dito Ano yung uh, Water source nyo Kasi lahat na Nag-aaralan talaga eh. Kaya hindi ako Pwedeng magsabi po Sa inyo na Ay yung gawa ni ganito Mali Hindi po ganun eh Hindi po ganun Ang sistema natin eh Ano po hindi, natin pwedeng i sabihin mali ang gawa ng iba. Tama po 'yan kasi sigurado pinag-aralan nila 'yan. Kaya lang depende rin po sa taong kausap ninyo. Kung ano po ba 'yung kaalaman niya. Kung paano paano ba niya pinag-aralan 'yung negosyo niya. 'Yun po 'yon. Kung pa paano ba 'yung kumpanya na binilhan mo ng makina ay ano ba ang alam nito pagdating sa water system. Doon po tayo nagkakatalo. Iba pare? Yeah. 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 So before I tell you that the right adjustment, baka sabihin naman ang technician nyo, ay mali yan si Watermax kasi pinakailaman yung adjustment ng regulator, eh hindi naman ganun yung adjustment namin. Bawat company, I respect the decision or I respect their own design. Hindi ko po pwedeng pakailaman kasi iba yung setup ko, iba yung setup nila. Iba yung design ko, iba yung design nila. Kaya kung may tanong kayo regarding sa adjustment po ng makina ninyo, kung hindi yan watermark, I cannot answer that. Pero kung watermark po yan, I can answer that. Diba? Okay kung watermark ang makina nyo, pag sinabi mo, ano dapat adjustment? Ay, saglit ko lang kung may sasabi sa inyo kasi ako gumawa eh. Pero kung hindi ko yan makina, hindi ko pwedeng sabihin sa inyo yung tamang adjustment niyan. Dahil sila po ang nag-design yan, hindi po ako. Okay? Any questions? Well, 400 plus feet, anong magandang equipment? Ah, uh, kagaya ng binagay ko kanina, wala po sa lalim 'yan. Sabi ko nga po, kailangan ko ng water sample, kailangan ko ng water analysis para pasarapin ko 'yung lasa ng tubig. Para ako na po 'yung mag kumbaga, ako na magda-dissect ng water sample na 'yan kung ano 'yung mga kailangan kong tanggalin. Ngayon po ang ginagawa ko. Kaya bago ko sagutin 'yung ganun lalim, sabi ko nga sa inyo, hindi pa laliman eh. 'Di ba? Kagaya ng binagay ko 'di ba? Hindi yan pa Okay, next. Yun. Habol lang sir, bagong palit po yung membrane. After 1 week, nasa 2.6 na lang. Anong dapat gawin? There's something wrong sa pre-treatment mo. Yung first stage mo, there's something wrong. Uh, you have to, ano, mag-aral pa po, po kayo pagdating doon. Kung hindi alam ng supplier nyo, yung mga nanadid sa water sa na nanonood, alam po yan. <laughs> Mga kliyente ng watermarks alam po yan. So, pagdating doon sa problem na ganyan, kailangan po uh, yung mismong pre-treatment, yung stage 1 na tinatawag, may problema yon. You have to study about that. Kasi baka mamaya, doon po may problema. Kasi according sa kanya, ilang araw lang? One week. One week? Problemado agad? O, oh, eh, malaking problema nga yan. <laughs> Mauubos ang kita mo dyan. Kumbaga, instead na naisuksok mo na sa bulsa mo sa savings mo yung pera napunta pa sa maintenance mo ng makina kakapagawa ayun uh, so sorry to say pero gusto ko man kayong tulungan kaya lang kung may warranty pa ang machine nyo at kayo po ay uh, may commitment pa sa ibang kumpanya iginagalang ko po 'yan hindi ko po pakikialaman pasensya po pag output po output mo 200 to 2 to 300 for day na kailangan ba i-backwash ang water station every 4 hours? Nasa 2.9 GPM na lang po kasi permit flow ko po. -hmm. Kailangan daw i-backwash 200-300. Uy, ang ganda ng tubigan niya. Ang lakas. Congratulations, sir. Uh, sir Irvin uh, Olores Chongzon. Isa kang uh, uh para kasi Beraka, yun, nanonood si Beraka o oh, si Ron Ryan. Hello! <laughs> Ayan. Bali, actually, ah uh, kung 200 o 300, hindi po yan depende sa ano anyway, eh, actually. Marami kayo ko consider dyan. Consider nyo po yung uh, water source. Kasi backwashing time, ano lang po yan, kumbaga preventive yon ng isang water repairing station. Preventive maintenance po yon Para tumagal yung buhay ng membrane. Pero kung tatanungin mo ako, ang sabi ng DOH kasi, mag-base sa pressure gauge. Kung ano yung pressure gauge, yun po yung dapat na ano, na maging reading sa pag-backwash. Kaya lang, sa experience naman namin, ang hirap i-monitor using pressure gauge. Iyan ang totoo nun. Pero, pwede kang mag-jot down. Kung yan, tama yung ginagawa mo, 200 to 300 bottles a day, actually, you can maintain that kind of backwash. Kung tumatagal ang buhay ng membrane mo with that uh, process, continue that process. Huwag yung tipidin. Kasi baka mamaya, pag nag-clog, doon po kayo magsisisi na, ay, parada na yung membrane namin. Yung pala, dapat nagbabackwash ka ng mas madalas. So, yun ay preventive. Ang backwashing is preventive maintenance. Tubig lang naman at kuryente yan. So, huwag nyo tipirin. Okay? Sir, do you think operator should go under, should undergo training at least the basic ng no? how a water filling station should operate? Yan. Tubig, prod, diff. Actually, hindi po dapat ano eh, kumbaga dapat lahat, no, lahat ng water filling station dapat naga-undergo sa mga trainings. Okay? Kasi para ma-prevent natin yung ganyan na may problem palagi. So para sa akin, dapat lahat ng water filling station ay naga-undergo sa seminar, tiyatawag. doon sa seminar ng DOH actually, meron eh. May may nakukuha doon eh. Kaya lang kapag ka, ikaw ay uh, wala pa talagang idea pagdating sa water treatment, mahihirapan po kayong sumunod doon sa sinasabi nila doon dahil medyo malalalim na yung pinag-uusapan. Pero kumbaga, dapat may grade 1 eh. No, may basic, no? Grade 1. Ito lang muna yung aralin mo. May grade 2. Ito na. <laughs> dapat ano eh, by level din yung ano eh, yung pag-aaral ano eh, pag sa tubig, to be honest. Kasi ang tubig po, mapakarami pong uh, proseso po yan. Madami din pong kailangan pag-aralan. Kagaya ko po, kung saan-saan po ako nag-aral ng mga tungkol sa water uh, system and technology, kung saan-saan bansa po ako nakarating, makakuha ko lang po yung mga kaalamang yan. Kasi hindi po ako niniwala ng sabi-sabi. Gusto ko po, ako po mismo mag-aral. So yung sinishare ko po sa inyo, based sa mga experience ko po yan at based din po sa mga napag-aralan ko. Ayan. Yeah. Sir, kailangan po ba ready na ang location or need po muna patis yung tubig at kayo po magbibigay ng layout ng propuesto? Po? Yes, dapat ganun. Yung dapat kami ang magbibigay ng layout sa pwesto. Kasi kapag kami po ang uh, nagbigay ng pwesto, syempre, uh, mapaplano natin maigi, gaganda yung nature ng building. Tsaka yung mga hazard na area, like meron palang mga delikadong portion doon sa lugar, mape-prevent natin na matanggal yung mga yun. Okay? Yun po yung dapat na kami muna. Kung dapat supplier muna. Pa, sabi ko nga sa mga videos ko, paano mag-start ng water filling station is find your right supplier. Kung sino na pupusuhan yung maging business partner nyo, sino yung gusto nyong bilhan ng makina, doon na po kayo bumili. Ganun po yun. Yan. Hindi, na, hindi ko naman sinasabi na palagi. O, sa watermark sa kayo bumili. Kung paano, hindi ko naman kayo kayang uh, iserve. So, kumbaga ako, yung mga talagang gustong lang bumili sa amin, yun lang din si serve ko. Yun. Okay? May mga ala ng tanong. Ala ng tanong, no? po? Ayun, no? May nagpapasalamat. Salamat po sa pagsagot, sir. Very informative po. You're welcome, okay. Sir Irvin Orales Johnson. Ano ba yung tanong niya kanina? Ah, yung ano, yung... Yung 200. congratulations, sir, sa business mo, sir. Ang lakas ng business niya po. Ayan, ah, dahil po naubos ko na po ang inyong mga katanungan at palagay ko po eh, wala na kayong mga buksang topic. Magkita kita tayo sa susunod na mga araw. Ayan po, at ah, maraming salamat po sa inyong panonood sa aking mga live video streaming regarding po sa aking pambansang tubig, ang Watermax Enterprises, the best water refilling station provider in the Philippines. Ayan. Uh, maraming maraming salamat po sa mga client ng Watermax Sa patuloy na bumibili at tumatangkilik sa aming produkto Maraming maraming salamat Kayo po ang dahilan ng aming success Yung mga bumibili sa amin ng machine Yan. Wala ko na ibang pwedeng pagpasalamatan Uunahin ko na kayo, pahasalamatan ko na po Lahat ng mga customers ng Watermax Maraming maraming salamat po Anyway, maraming maraming salamat at uh, magandang gabi. Enjoy your Sunday. Sa lunes po, ay bakbakan na naman po ang Watermax Enterprises. Pupunta po tayo sa lahat ng de-delivera natin. Ayan. Uh, mag, uh, we're going to Las Piñas on the Tuesday. Uh, uh, Antipolo. Go, Watermax will go to Antipolo. So, uh, sabihin ko na yung mga schedules namin para at least maabangan nyo. Ang Watermax ay pupunta sa Antipolo bukas. Ay, na, Tuesday. Uh, pupunta rin po yan sa Batangas pupunta rin po yan sa anong part na to? part ng North uh, ang lumalabas po dito sa isang araw ng makina ay lima so kailangan ko pong uh, mabantayan maigi yung mga makina yon. and to give the best quality and uh, machines na nilalabas po namin so for the meantime I have to say uh, goodbye and sign out Have a good night. Enjoy your Sunday. Bye-bye. Thank you for staying with us.